Good afternoon, class. Hello. I-confirm, class, kung naririnig ako. Yes, sir. Good afternoon, sir. Good Opo, afternoon. sir. Okay, so nakikita nyo sa screen nyo ngayon ay itong PowerPoint slide about flow nets. So, shall we start? Okay, we have 15 participants. So, pwede na. Magsimula na tayo. Ang flow nets, medyo short lang naman ang discussion natin dito kasi kunti lang naman ang coverage sa topic na to. So, this is just a short discussion. So, sabi na lang sa mga classmates nyo, mag-join na. Mag-join na dito sa Google Meet kasi pwedeng di na nila maabutan kasi mabilis lang ang discussion ngayon. Okay, let's discuss flow nets. So, di ba maggagawa tayo ng mga hydraulic structures, mga structures na nagre-retain ng tubig sa mga such as dams, mga retaining structures such as levee. So ang purpose nila ay to prevent yung water na mag-flow papunta dun sa other side. Okay? So as you can see here, meron tayong dam. Okay, meron tayong dam. Let's say naka-close siya. So kung wala yung dam, ang water level natin ay equal from left side going to the right side. So, ang mga structures na to, isa to sa mga way para makontrol ang floods. So, di ba, naglalagay tayo, lalo na sa mga rivers, so naglalagay tayo ng flood control structures para tumaas man yung level ng tubig, ay ma-prevent na mag-overflow yung tubig na yun papunta doon sa mga kabahayan na malapit doon sa river na yun. So, the same way, dito sa discussion natin, it doesn't necessarily mean that totally ma-prevent ng structure na yun yung water level ay yung water na na pumunta dun sa other side no structure na ginawa natin. But of course, if that structure is properly and well designed, so mami-minimize ang flooding sa area natin. So, anong kinalaman ng flow nets doon? So, kung makita niyo dito sa dam natin, andito yung water level. So, syempre kapag kinonstruct natin itong dam natin to, meron tayong foundation and yung surface beneath ng ating dam ay yung ating soil. So alam naman natin na ang property ng soil, isa sa mga property ng soil ay ang permeability. Okay? So ano nga kapag sinabi natin yung permeability? Sinabi natin permeable ang soil, it has the capacity to water it has the ability for water to seep through this soil. So pwedeng mag-pass through yung tubig dun sa soil natin na isang permeable. So syempre kung kinonstruct natin yung dam sa isang dito sa soil na ito, na meron din siyang permeability na property, so as water seeks its own level, so hahanap ng way ang tubig kung saan siya papunta para maging stable siya. So dahil nga sa permeability ng soil, though
Kung maglalagay nga tayo ng structure dito, tapos meron pa siyang sheet pile dito sa ilalim, so hindi talaga makakapass through dito yung ating tubig. But syempre, gagawa nga ng paraan yung tubig na pumunta dun sa other side nitong dam. So, mangyayari, magpo-flow yung tubig natin, papunta pa ilalim, and pupunta siya dito sa other side. So, yan. Pupunta siya dyan. And pupunta doon. So, yan yung direction ng tubig. So, dun siya sa ilalim, magsisip through dun sa soil. Okay? Tapos pupunta siya doon sa kabila. So, ano bang itong mga linya na to na na-form natin dito sa figure na to na merong dam? So, ang mga parts na yan, i-define natin yan, yung mga lines na yan. So, we have a flow line. A flow line is a line along which a water particle will travel from upstream to the downstream side in the permeable solid soil medium. So, ang flow line natin dito, siya yung direction, okay? Siya yung direction kung saan magta-travel yung ating water particle from the upstream. Pag sinabi nating upstream, yung mas mataas na level ng tubig dun sa structure natin, and yung downstream naman ay yung mas mababang level o yung side na kung saan mas mababa yung level ng water. So, ang upstream natin dito ay na dito sa left side ng dam, downstream is on the right side. So, yung flow line natin dito ay yung mga linya na to. So, yan yung mga direksyon ng tubig. Kung galing dito, galing dyan, so dun siya pupunta. Yung mga location kung saan siya nag-end dito sa right side, itong dam, dun din pupunta yung tubig. So, at least, di ba, nami-minimize natin yung pagtaas ng water level dito sa right side, dito sa dam. So kasi kung wala yan, so mataas yung level on both sides. Next is an equipotential line. So an equipotential line is a line along which the potential head at all points is equal. Thus, piezometers are placed at different points along an equipotential line. The water level will rise at the same elevation in all of them. So, yung pressure head na o yung pressure natin sa kada depth ng isang structure on dito sa soil na to. So, dahil nag-construct tayo ng dam, so ma-alter ngayon yung pressure na present underneath dito sa soil. Diba dun sa previous lecture natin about in situ stresses, mako-compute agad natin yung pressure at any depth by just multiplying the unit weight of the soil to the depth. Okay? So dito, mas concern tayo dito sa water. Okay? So yung water dito sa soil dito sa ilalim ng dam. So, ma-alter ngayon yung pressure head nung ating nung pressure head ng tubig underneath this soil. So, ang equipotential lines, ito ngayon yan. Yan, itong pababa. Itong mga color green. So, yan yung equipotential line. So, ipakita ko sa next figure. Yan. Let's say, meron tayo dito naman, example, we have a sheet pile. So, yun. Kapag equipotential line, ibig sabihin kahit saan dyan sa equipotential line na to, itong line na to pababa. So, kung maglalagay kayo ng piezometer dun sa dalawang point na yun, ang reading ng ating pressure head ay equal. So, ibig sabihin lahat ng pressure dito pare-parehas. Okay? So, kung marami yan na equipotential line, pag ganyan, ganyan, so ibig sabihin, dito pare-parehas din yung pressure. Pero magkaiba ang pressure niya. Pero in one line, same pressure siya. Okay? Same dito, same dyan, same dito.
Okay? So this is a flow line. This is flow line. Isang flow line. So pwede kasi yan, madami. Madaming flow line. So ngayon, kung marami na tayong flow line at equipotential lines, so ang tawag ngayon dyan sa combination of the number of flow lines and equipotential line is called a flow net. Okay? So ito ngayon ang flow net. Yung combination ng lahat ng equipotential lines and flow lines. So may tinatawag din tayo class na flow channel. Okay? So yung flow channel, so parang siya yung layer in between the flow line. So let's say if may dalawa tayong flow line, flow line 1, flow line 2. So yung yung flow channel dito ay ito, isang flow channel. Ito isang flow channel din to. So galing sa sheet pile at simula dito sa point 1. Ito another flow line din to. So this is another flow channel. So this is also a flow channel. So baga siya yung parang layer between the flow lines. Next, we also have the equipotential drop. Okay, equipotential drops. Pag sinabi natin equipotential drop, may similarity din dun sa flow channel. Only that dito ang i-consider natin ay yung mga equipotential lines. So, ang equipotential drops ay yung layer din. Magsisimula tayo dun sa upstream. So, galing dun sa surface ng soil up to the first equipotential drop. So, this is counted as 1 equipotential drop. This is considered as 2, 3, 4, 5, 6. So, ibig sabihin kung tinanong tayo ilang equipotential drops meron dito sa soil na to, bibilangin nyo lang yung mga layers na mabubuo natin galing dito sa surface ng soil and sa kada equipotential drops. So, itong mga layer na to, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, we have 6 equipotential drops. So kung tanungin naman tayo ano yung number of flow channels, so bibilangin nyo lang ulit yung flow channels natin. Pero unlike dito, ang channel dito yung galing sa upstream papunta sa downstream. So ito, 1. Counted as 1 siya. 2, this is 3, and this is 4. So meron tayong 4 flow channels. Okay? So, yan. So, yan, isa pa sa example, may dam tayo. So, sige class, tanungin ko kayo, ilang equipotential drop meron dito sa figure na to? Okay. Equipotential drops. Sige, bilangin yung class. 9 po, sir. Ilan? 9 po. 8, sir. 9? 8? Okay, 8. May nagsabing 8. Sabing 8. Sige, bilangin natin. Number of equipotential drop. Galing dito. So, ang mga equipotential lines natin, itong dash lines. So, bilangin natin. This is 1. Itong layer na to. Okay. So, ito at yan. Isang layer. Ito, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9. So, we have 9 drops. So, ang tanong ko kasi drops, hindi yung lines. Pag sinabi natin lines, equipotential lines, ito mismo mga line na dash lines. Okay? So, ang number of equipotential drops kasi class, ito yung magagamit natin later on sa formula na gagamitin natin sa pagsusolve ng seepage sa soil. Okay? So, yan. How about class flow channel? Okay lang. Okay lang na
na hindi natin makuha agad yung sagot. How about the flow channels? 5 po, sir. Okay, 5. May mga sagot? Okay, 5. Sige, tingnan natin. Meron tayong flow lines, itong mga lines natin, galing dito, papunta doon sa kabila. So, ang flow channel, yung layer, di ba? So, isang layer to. Pangalawa, tatlo, apat. Isama na natin itong sa labas. Kasama yan. So, 5. Okay? May 5 layers tayo. So, meron tayong 5 flow channels. Okay? So, ganun lang class. So, characteristics of a flow net. The equipotential lines approximately intersect the flow lines at right angles. So, approximate lang last, pero yung flow line, may intersect niya yung equipotential line at 90 degrees. Okay? So, yan yung isang property ng flow net. And the flow elements formed are approximate squares. Okay? So, yan nga, makaka-form tayo ng parang mga square dito. Okay? Next, yun nga, nakadepende din sa type of soil meron tayo sa pagsosolve ng seepage sa soil na merong flow net. So, ito ay mga iba-ibang types of material na meron tayo. We have homogeneous, where uniform ang composition throughout that cannot be mechanically separated into different materials. So, example niyan, plastic, glass, metals, alloys, paper, board. So, next we have isotropic. The properties are the same in each and every direction. So, ang soil kasama din dito sa isotropic. Ibig sabihin, parehas yung property niya along the x direction, and same din yung property niya along the z direction, and pwede din sa y. So, same property lang siya. So, kasi later magagamit natin yung property ng permeability, coefficient of permeability K. So, kung hindi parehas yung property niya sa permeability at the x and z direction, so iba ang computation natin. Yan. So, we also have anisotropic, where the properties of matter vary with the direction from which they are measured. So, yan, magkaiba yung property niya sa magkaibang direction. Orthotropic have material properties that differ along three mutually orthogonal twofold axes. So, usually class, ang magamit lang naman natin dito. Ang types of soil na ma-encounter natin dito sa flow nets ay itong isotropic and anisotropic type of soil. So, sige. How to compute the seepage in a flow net? So, yun nga, magkaiba. Let's say, meron tayo dito sheet pile. So, magkaiba yung water level natin sa left side and right side. So, for isotrophic soils, here's the formula. So, the seepage is equals to K, H, and F, and over NT. So, dito, since, di ba, sa mga dams, dun sa hydraulics natin, so, nag-assume tayo na meron tayong 1 meter width dun sa structure na yun. Same din dito class sa flow net. So, kung gusto natin i-compute yung flow rate, so we multiply 1 meter. Okay? 1 meter width. So, add na lang dito multiply na lang natin dito sa general formula na to for isotrophic soils. So, K is the coefficient of permeability. So, yun nga, sa isotrophic soil, same yung coefficient of permeability natin sa X and Z direction. Pati rin sa Y. Magmamatter lang naman dito yung X and Z. Usually.
So, isa lang ang value natin ng K. Ang NF, that's the number of flow channels. So, kanina, hinanap natin yung number of flow channels, yun din yung gagawin natin dito. So, dito sa figure na to, we have 1, 2, 3, 4, we have 5 flow channels. Okay? Next, ND, number of potential drops. So, number of equipotential drops. So, yun, yung mga layer galing dito sa upstream, going to downstream, or pwede naman baliktad, galing sa upstream, going to downstream. So, binilang meron na ditong counting. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. So, meron tayong 8 potential drops. Okay? Note that in any flow net, the strip between any two adjacent flow lines are called flow channel. Ayan, sabi ko na yan kanina. So for the seepage calculation, the flow rate kasi class ang makompute natin sa seepage. So ito seepage din to, itong Q. Ano ba yung H? Okay, di ko na-discuss yung H. Ang H, yan yung parang head loss. Head loss galing sa upstream going to downstream. So, ano ko lang, ang H dito is equals to kung ano yung water level sa mas mataas sa upstream, H1, susubtrakan lang natin siya nung height o yung depth dito sa downstream H2. So, yan ang H natin dyan dito sa formula. Okay? So, the head loss of each potential drop. So, ito ang formula. So, H1 minus H2 o yung kinumpute natin na H. Kanina, yung difference no upstream and downstream depth to be divided by the total number of potential drops. Yung number of drops, which is 8. So, kasi ito head loss of each potential drop, magagamit din natin yan sa paghahanap ng pressure sa soil. So ito, itong delta H is equals to H1 minus H2 over number of drops. So ibig sabihin plus, pag kinumpute natin to, let's say na-compute natin 1 meter per drop yung nakuha natin. So ibig sabihin plus, kung yung water level natin dito sa line na to, dito sa surface, let's say 5 meters. Okay? So, kung meron tayong isang potential drop, which is from here at this point, ibig sabihin nun, meron tayong 1 meter na pressure head drop or mababawasan itong pressure head natin, kung maglalagay tayo ng piezometer dito sa start, 5 meters yung reading niya, same lang. Pero pagdating dun sa unang drop natin, unang potential drop, mababawasan siya ng 1 meter. Okay? So, galing dito, nilagyan natin ng piezometer, ang pressure reading, ang pressure head reading natin dyan ay 4 meters. So, the same way, dun na sa pangalawang drop, para makuha naman yung pressure head dito sa drop na to, pag nilagyan mo yan ng piezometer, so mababawasan na naman ng another 1 meter. Okay, another 1 meter kasi nadagdagan na naman ng drop, equip ng potential drop. So from 4 meters, so mababawasan ulit siya ng another 1 meter, magiging 3 meters na lang ang reading ng ating piezometer dito sa layer na yon. So magbabawas siya at magbabawas siya sa kada layer. Okay? So yun yung gamit nitong head loss for each potential drop. Mahanap natin yung pressure reading, pressure or as well as pressure head sa kada potential drop. Kasi itong potential drop natin, yun nga, nagbabago yung pressure uniformly.
Okay? Sa kada potential drop. Okay? So para ma-compute naman yung hydraulic gradient at any point on this soil. So yun nga, kukompute muna natin yung head loss per potential drop, itong delta H, to be divided by the average length of flow between equipotential lines. So, let's say dito pinapahanap ano ba ang hydraulic gradient dito sa point na to. So, compute mo muna yung delta H, tapos i-divide mo siya nung average distance between the potential line dun sa point na yun. So, kung ano yung measurement dito between these two potential lines, so yun yung i-divide mo dito sa delta H para makuha yung hydraulic gradient. Okay? So, okay pa naman kayo dyan, class? Naririnig Yes, sir. pa naman ang Yes po, sir. Okay, so let's continue. For anisotrophic soils, so halos same lang yung formula natin, class. Kaya lang, yung imbis na K natin, since magkaiba nga yung direction sa soil, nung permeability ng soil pag anisotrophic, so kailangan pa natin i-compute yung square root of Kx times Kz. Okay? So, kung ano kasi yan, kung isotropic, kung same lang naman yung value niya, edi K mo na lang. Pero ito, kung magkaiba ang Kx and Kz, compute mo muna yung square root ng product nila. And ito, parehas lang naman kanina. Where, same lang yung mga values natin. For the uplift pressure, actually class, ito medyo review na lang to sa itong para sa uplift pressure class. Sa ano to? Sa hydraulics. Okay? Yung pag-compute ng uplift pressure. So medyo review na lang to class. So yun, let's say meron tayong dam. So yun, meron tayong upstream and downstream. So pwede naman natin computein muna class dito yung kunyari pinapahanap kasi sa iyo yung pressure at point A, point B, point C, point D, point E, and point F. So yung pressure ng tubig. Okay? So kung kukumputin natin yung pressure at point A, so meron tayong pressure head at point A na reading na 8 meters. But let's say wala pa tong 8 meters na to. So paano makukompute itong 8 meters na to na pressure head at point A? So kagaya nga kanina, we have delta H. So delta H is equals to H1 equals to H2 minus, this is minus H2 over the number of drops. So we have number of potential drops here, which is equals to ilan plus ang number of drops? Ilan ang drops plus? 7 po. Okay, correct, 7. We have 7. So ang H1 natin, so ito yung surface. So ang H1 is 7 meters minus wala dito. Okay? So wala siya dito, so 0. So yung delta H dito ay 7 meter over 7. Okay, ibig sabihin meron tayong 1 meter per drop. So ibig sabihin magbababa yung level ng tubig per layer. Okay? Magbababa ng 1 meter per equipotential drop. So yun. So yun class, ito nga yung surface. Magfo-focus tayo dito class sa ilalim ng dam. Nandito yung point A.
So yung point A na yun, that is, kung galing sa water surface, kung i-add natin, we have 7 plus 2, that's 9 meters. So, supposedly class, 9 meters yung head, ang water head natin, ang pressure head natin. So, since meron tayong equipotential drop na isa, ibig sabihin, meron tayong 1 drop. So, kung meron tayong 1 drop, sabi nga dito, ang delta H natin, 1 meter per drop. So, kagaya dito sa solution na to, 7 plus 2, it should have been 9 meter. So, babawasan natin ng isang drop, which is 1 meter. So, yun, pag nakuha na natin yung kanyang pressure head, which is pag kinumpute natin to magiging 8 meters siya, i-multiply na natin sa pressure of water. So kapag kinumpute na natin yan, makukompute na natin unit weight of water. So makukuha na natin yung pressure at point A. Okay? Makukuha na natin yung pressure at point A. Kasi yung point A, siya yung location kung saan meron tayong isang drop. So kung pangalawang drop naman, so ito, i-times 2 mo lang tong delta H natin at yun yung isusubtract mo dito sa 9 meters. So mayayari dyan, erasin ko lang class. Kung meron nga tayong 1 meter per drop, so ibig sabihin, ganun class, mababawasan ng tigwa 1 meter. Ito, mababawasan ng 1 meter, kaya pag minultiply natin sa unit weight at point A, nakuha natin 8 times gamma W. So, babawasan ulit ng 1 meter, 7 na lang. Sunod, 6 sa point C. Sa point E, 5 na lang. Point E, 4. Point F, 3. Okay? So, 3 times the unit weight of water. So, yan. Kung gusto mo natin i-compute, 8 times unit weight of water, 9.81 kilonewtons per cubic meter. So, makukuha natin dyan na sagot ay sa pressure at point A is 78.48 kilopascal, kilonewton per square meter. Okay. So, ganun din sa iba. Okay. So, ganun class. Kung galing dito hanggang sa water surface, dun sa upstream, which is 9 meters, babawasan lang natin class ng babawasan nung na-compute natin na delta H sa kada potential line kung pinapahanap yung uplift pressure dun sa point na yun. Okay. So yan, ito yung ibang solutions. So halos ganun class. At point B, so ito, times 2 lang yung del H mo at isubtract mo dun sa 9 meters. Then, multiply mo sa unit weight ng water. Kaya yun nakuha. Same dun din sa iba. Times 6 kasi, from point A, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 potential lines papunta sa F. So, i-times 6 mo lang yung delta H at isubtract mo dun sa 9 meters, which is yung itong from water level sa upstream papunta dun sa starting point natin, which is at point A. Okay? So, sige, sagutan natin tong sample problem na to. Meron tayong flow net, given yung Kx, Kz, which is parehas lang naman. So, this is an isotropic soil. So, K na lang, which is 5 times 10, which is negative 3 centimeters per second. How high above the ground surface the water will rise if piezometers are placed at point A and B? So, ano daw yung reading natin sa piezometer natin? Pag nilagyan natin ng piezometer dito sa point A and point B. Okay? So, yun. Letter B, what is the total rate of seepage
what is the total rate of seepage through the permeable layer per unit length. So, compute natin yung seepage. C, approximate average of hydraulic gradient at point C. Ang point C natin nandito. Tapos may given na rin tayong distance, average distance between the two potential drop na kung saan located yung C, which is 4.1 meters. So, sige. Solve natin yan dito. Okay. So, lipat ko lang yung screen. Okay. So, ito, number 2 na ito. So, dito tayo. So, for letter A, yun muna ang hanapin natin sa A. Okay. So, sa A, ilan class ang number of drops and number of flow channels? Sige. What is the number? How many? How many number of drops? 6 po. Okay, 6. How about the flow channels? 6 din po. 6 din ba? Ay. Doon flow channel 1, 2, that's 3. 3. So, ang flow channel, yung flow mismo galing sa upstream and going to downstream. So, yung buong flow na yun, counted as 1 yan. Flow channel 1, flow channel 2, flow channel 3. So, yun. Tatlo lang ang flow channel natin dito, class. Ang potential drop, dito, class, sa potential drop, dito sa left side, iba rin siya sa right side. So, itong potential line na to, counted as 1, itong layer na to between the soil layer, soil surface, and itong potential drop na to. Itong potential drop na to, and itong potential line na to. So, between that, ito considered as another potential drop. Ito, another layer, 3, 4, 5, and 6. So, ito magkaiba. Magkaiba siya sa left and right. Counted as 1 sa kada layer sa potential drops. Pero pag sa potential line, flow channel, pag flow channel, counted as 1. Ito, galing sa upstream going to downstream. Isa siya at isa lang ito. Okay? So, I hope malinaw sa inyo. Okay, ano pa? Meron pa tayong given na K, 5 times 10 raised to negative 3 centimeter per second. So, yung pinapahanap lang dito, class, ay ano ba yung pressure head natin dito sa point A. So, kasi nga dun sa definition natin, class, ng potential lines, dun sa equipotential lines, ibig sabihin, pare-parehas lang naman ang pressure niya along that line. So, ibig sabihin, ang pressure head dito, okay, at nilagay ko naman dito sa kabila, magka-parehas lang sila. Magka-level lang sila. Kasi, yung reference points natin ay in line with the potential drop. Okay? So, may point A, so isang potential drop siya. So, hanapin muna natin yung delta H. Delta H o yung delta H is yung potential drop, yung natin, pressure head loss per drop. So, delta H is H1 minus H2 over number of drops. So, ang H1 natin, yung water level sa upstream, which is 5.6 meters. Sa downstream naman ay ito, 2.2. To be divided by the number of drops, 6. So, delta H is, compute plus, you have your calculators. Ilan? 0.57. 0.57. Patatlong decimal. Ay, 0.567 po. 567. Thank you. So, ibig sabihin, ito yung
head loss natin per drop. So, ibig sabihin, kung starting dito sa surface natin, meron tayo 5.6 na reading sa piezometer. Dito sa potential drop line na to, mababawasan siya ng 0.567 kasi meron na tayong isang drop. Diba? Meron tayong isang drop, which is this one. So, ibig sabihin, along this line, equipotential line na to, babawasan natin ng 0.567 itong 5.6. Okay? So, at point A, so we have, kung hahanapin na natin yung kanyang, let's say H na lang, yung reading dun sa piezometer, kung maglalagay nga tayo ng piezometer, ano ba yung reading ng H na yun? So, yung 5.6 meters natin class ay babawasan lang ng isang drop because isang drop lang naman yung galing sa ground surface dun sa upstream. So, kasi yung direction ng tubig natin, galing lagi yan sa upstream, papuntang downstream. So, bawasan lang ng 0.567 meters. So, ito na yung reading natin. So, kung gusto pa natin i-multiply yung number of drops, kasi yung delta H. So, since isa lang naman yung drop galing sa upstream, so multiply mo lang sa 1 drop. Okay? Para in meter siya. So, pa-compute class. 5.6 minus 0.567. Ano na ngayon yung reading? 0.33 po. 0.33 meters. That's 5.033 meters. So, yan yung reading sa point A. So, sa point B naman, ang point B natin, tingnan natin yung location ng point B. So, sige, mag-erase muna tayo. Erase. Kita. So, ito yung point B. Nandito. So, ilang potential drop meron tayo bago ma-reach yung point B galing sa upstream? Ilang potential drop class bago natin ma-reach itong point B na kung saan located din yung ating potential line na ito? 5, sir. Yes, 5. So, galing sa upstream, 1, 2, 3, 4, and 5. So, we have 5 drops. So, para mahanap yung pressure head natin at point B, so at point B, hanapin natin, H is just equals to 5.6 meters o yung height natin dun sa upstream. So, subtract lang natin siya by 0.567 meters per drop. Tapos, i-multiply natin class yung number of drops, which is 5. So, pa-compute class. What will be the pressure? 25.165 po. 2 point? Tama ba? 25.165 po. Pa-check. 0.567 times 5. 5 drops. This is 5 drops. Pa-double check sa calculator. This is 5 drops. 2.765. 2.765 meters. Thank you. That's the pressure head at point B. So, sige class, i-verify natin. Let's say may point D tayo, point D. Ang point B natin ay dito sa soil surface, dito sa downstream. So, di ba class, meron tayong 6 potential drops bago pa-reach itong surface natin dito. So,
Kung i-compute natin class, let's say palitan nyo class ng 6 itong drops. Yung i-multiply mo. Anong mako-compute nyo yung pressure head? Palitan nyo ng 6. Anong mako-compute nyo dito? Kung papalitan mo siya ng 6. 2.198 po. 2.198. Okay? 2.198 or 2.2 kasi may rounding off tayo sa delta H. Pero ang mako-compute natin, yun na, pag ni-round off natin, that's 2.2. So, tama. 2.2 ang makukuha natin na pressure head dito sa surface ng soil. Okay? Na ganun talaga. Yun talaga yung makukuha nating height. So, yun nga. Uniform siyang nagbabawas sa kada potential drop. So, na uniform, nagbabawas ang ating pressure head sa kada potential. Okay? So, ganun lang sa letter A. For letter B, what is the rate of seepage through the permeable layer? So, just recalling the formula, we have Q. Since parehas lang naman yung Kx and Kz, so K na lang. K, H, and F over NB. So, K is in centimeter per second, 5 times 10 raised to negative 3 centimeter per second. Convert natin class sa meter. So 1 meter is 100 centimeter multiplied by H. Itong H class, difference ng 5.6 and 2.2. Compute nyo na class, 5.6 minus 2.2 equals to what? Ilan yan class? Ang 5.6 minus 2. 2.4, sir. 3.4. 3.4 meters. 3.4 meters. Yan ang H natin. 3.4. NF, number of flow channel 3. Number of drops is 6. So, yan. Compute nyo na class. Sige, compute mo na sa calculator. Direkta nyo na. Compute class. 5 times 10 raised to negative 3 times 1 over 100 times 3.4 times 3 over 6. 8.5 times 10 raised to negative 5 po. 8.5 times 10 raised to negative 5. Okay. So, yan class. Yun nga, i-multiply pa pala natin to sa width na 1 meter. Okay. So, 1 meter width per meter width. So, times 1, same lang naman. 8.5 times 10 raised to negative 5. Parang ang lumabas na unit natin in cubic meter per second. Okay. So, cubic meter per second. Ayun na. So, ganun lang. Letter C. Approximate average hydraulic gradient at C. So, hydraulic gradient, formula kanina sa slides, we have delta H to be divided by yung delta L or yung distance, itong delta L na to, yung distance between yung dalawang potential drop. So, yan, delta H natin, meron na tayong itong na-compute na 0.567 meters per drop over delta L. So, yung distance ng drop natin ay ito, 4.1. Yan. 4.1 meter. So, ganun lang. 4.1 meter. Divide nyo na. Ilan ang lalabas? 0.138. 0.138. 138. 138. Apo. Okay, so yan. Unitless. So, yan na ang sagot.
Okay? So, kung titingnan nyo class, medyo maikli lang ang solutions natin dito. So maano lang natin, maintindihan lang natin yung tamang gamit ng mga potential drops at paghahanap ng kanilang pressure head. Okay? So, ganun lang. Okay. Next example. This is past board exam. 2016, May 2016. So, meron tayong given na coefficient of permeability dito sa dam natin na 4 meter per day. The water in the upstream is 20 meters higher than the downstream on the other side. So, ibig sabihin kung ito yung soil natin, so H1 minus H2 na agad yung 20 meters. Ha? Kasi yung H2 walang water level. Yung water surface natin, inline siya dun sa surface ng soil. So, yun. Ito na yung H1 minus H2. Ano ba? To estimate the seepage below the dam, a flow net was graphically drawn such that the number of potential drops is 10. So, yan, verify natin. Number of potential drop, 10 daw. 1, galing sa upstream, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, tama, 10. And the number of flow channels is 4. So, we have 4 channels. Sige, ito, isa. Itong layer na to, this is 1. Pangalawa, ito. This is number 2. Layer 3. And layer 4. Okay. Layer 4. And we have layer 5. Layer 5. Okay, mali siya. We have 5. Okay, that's 5 flow channels. Flow channels. So, base sa figure, so sundin yung figure. So, I think mali yung libro na nakuhanan natin. Normal yan. This is 5. Ayaw na mapalitan. Sige. Anan ko na lang. Outan ko na lang. This is 5. That's 5. Okay? 5. Sabihin natin yung figure. So, 5 siya. Sabihin natin 5 flow channels. So, yan. The base of the dam is founded 1 meter below the ground. Between the heel and the toe of the dam, a distance of 30 meters. Okay, 30 meter distance siya. There are 8 potential drops. So, 8 potential drops. So, magulo tong problem. So, sundin natin tong magulo yung libro na nakuha ko, sorry. So, bumase tayo sa figure class. May mga given siyang hindi tama sa figure. Okay? So, erase natin to. So, base sa figure, meron tayong number of drops na 10 and number of flow channels na 5. So, yan lang, sapat na. And coefficient of permeability of 4 meter per day. So, wala naman sinabi na kung anong type of soil. So, this is automatically an isotropic soil. So, evaluate the seepage flow per meter width of the dam in liters per minute. So, hanapin natin yung Q. Okay, yung seepage. So, question letter A. Q is equals to what? K, H, and F over ND. So, ganun lang class. So, K, 4 meter per day. H class, difference nung water level sa left and right. So, 20 meters na agad.
NF 5 lang over drops 10. So yun. This is equals to. So multiply pa sa 1 meter width para cubic meter per day ang makukuha natin. Sige class, pa-compute muna. 40 po. 40. So this is 40 cubic meter per day. But the question is, it should be in liters per minute. Okay? Should be in liters per minute. So paano i-convert class ang cubic meters to liters? Sino nakakaalam? Conversion factor ng liter to 1 cubic meter. So, ang 1 cubic meter class ay 1,000 liters. Okay? 1 cubic meter, 1,000 na litro. And to convert day to minute, ang 1 day, ilang minuto? Ilang minuto? Meron tayong, convert muna natin sa hours tuloy. Madali, 24 hours. Tapos, i-convert natin yung hours sa minutes. So, 1 hour is 60 minutes. So, cancel, cancel. At titirang unit, liter per minute. Sige class, ano ang Q? Base dito sa solution natin. Compute nyo na? 60. Ilan class? 27.8 po. Ilan? 27.8 po. 27 point. 77. 27.77. 77. Ay, 77. 77. Okay. So, that's the answer for Q. For letter B. Ayan na yung sagot class. For letter B, uplift pressure at the heel of the dam in kilopascal. Saan yung heel? Saan yung toe? Yung heel, ito. At yung toe, ito. So yung heel lang naman pinapahanap. Let's say this is point A. Okay, point A. So kagaya nga nung ginawa natin kanina, hanapin muna yung delta H. Okay, yung delta H is yung difference no water level to be divided by the number of drops. So, H1 minus H2 is 20 meters divided by number of drops, which is 10. So, that's 2. 2 meter per drop. Okay? So, sa kada potential drop, magbabawas tayo ng 2 meter na pressure head sa water level. So, syempre kung consider muna natin itong surface na to, soil surface natin, so that is 20 meters. But considering na dito yung point na hinahanap natin, which is a total of 21 meters. So, yung 21 meters, yun yung babawasan natin ng ating potential drop. Okay, yung pressure head loss per drop. So, from 21 meters, babawasan ng nung delta H na 2 meters. Kasi isa lang naman yung drop natin dito. Isang drop. So, sige, at point A, para makuha yung pressure head at that point, that's yung 21 meters kasi yung location niya, 21 meters below the water surface sa upstream. So, babawasan natin siya ng 2 meters per drop. So, multiply na lang natin yung number of drops galing sa upstream. So, times 1. So, this is H equals to 19 meters. So, yan yung pressure head sa heel. So, ang tinatanong, uplift pressure. So, ang uplift pressure, i-multiply lang natin yung unit weight ng water. Pressure at A, unit weight of water times H.
So, 9.81 kilonewtons per cubic meter times H, 19 meters. Pa-multiply, class. 186.39 po. 186.39 39. kilonewton per square. So, yan na yung sagot dyan sa question number 2. So, how about apply pressure at the toe? Apply pressure at the toe, nandito sa point na to. Okay? So, dun sa toe, ilan class na potential drops? Ilang potential drops, class? Papunta dun sa toe? We have? Yes, we have 9. So, galing sa upstream, papunta dun sa toe, may 9 drops tayo. Which is, ito yung potential line niya. So, meron tayong 9 layers na dinaanan yung tubig papunta dun. So, same solution dito, class. Itong letter C. Same solution, let's say at point, mag-assign na lang tayo, point B siya. At point P, so ganun lang, hanapin nyo lang yung pressure head. So, pressure head sa upstream, class. So, ang level niya is 21 meters din, galing sa water surface sa upstream. So, babawasan mo ulit siya ng 2 meter per drop. Multiply mo ng number of drops, which is 9 drops. So, 9 drops. So, sige, pa-complete nga, class. 2 times 9 is 18. 18, subtract mo sa 21, that's 3 po. 3 meters. Okay, ibig sabihin, we have a 3 meter head. Okay, so 21, 9 drops, 18. Okay. So, compute na natin yung pressure at point B, unit weight of water, times H. Okay, times H. Water times H. Correct ako na, 9.81 kilonewtons per cubic meter times, ano ba yun? 3 meters. Sige, pa-compute na, class. 29.43 po. Okay, 29.43. 43. 29.43 Kilopascal. kilopascal. Okay. So, yun. Any question, class? So, yun na. Yun na. Yun na nagtatapos ang ating lecture. So, any questions sa topic na to? About flow nets. About yung last topic, class, sinong may tanong dun sa last topic natin? May katanungan? Hello? Wala po, sir. Ano naman? About the others? Wala? Wala po, sir.
Okay, kung Yes, wala sir. nang tanong, sige, dismiss na tayo. So bago mag-dismiss, so show yourselves. On muna ng camera. Picture taking lang tayo. Okay, how about the others? Nasaan? Wait lang. Okay, so that's it. Thank you for joining. So kung may katanungan kayo, you can ask dun sa GC natin.